tayo sa may malapit sa kalsada. Pura nakagkabaw oh. Bungad agad silang apat. So kumakain na sila ng damo. Siguro. Hi guys! Welcome back again sa aming channel guys. Inulan tayo ng malala kanina. Hindi ako nakapag-vlog agad kasi nag-aga nga sana ako para magpastol ng mga kambing. It turned out na umulan din ng maaga. At ang pinaka-worst na nangyari ay ayaw gumana nung aming motor or yung ginagamit kong motor sana na pangpunta dito sa pastulan. Kaya ngayon, or kanina actually, yung mga alagang kambing, naabutan din pala sila ng ulan. Napakakawawa nila pero alam nyo ba guys, okay lang yun basta't hindi sila nainitan bago na ulanan. So wala naman kasing araw kaninang umaga. So okay lang yun. So sa ngayon guys ay nandito ako sa pastulan. So ako ay nagpapapastol ng mga baka kasi hindi sila talaga nakakain kanina. Kasi nga nag-focus ako dun sa kambing namin. Pero ang nangyari nga naulanan, pati yung motor ayaw gumana. Lakad lang ako galing sa bahay papunta dito. Medyo malapit naman, kaya naman, carry naman siyang lakarin. Kaya tiniis ko na lang. Partner o ayun, kakarating lang. Pero medyo basa talaga tayo kanina guys. And ngayon ay napalit lang ako kasi hindi pwedeng matuyuan tayo ng basa sa ulan kasi pulmonya ang labas niyan. So ngayon ay nagpapakain ako sa mga alaga naming baka. Hindi na ako nagpainom ng tubig guys kasi kanina pinainom na namin sila and at the same time nakainom na nga din sila. At sa ngayon hindi na ako nagdala kasi ang bigat-bigat ng container kung dadalhin ko pa dito. And sure naman ako hindi pa sila kakain kapag naulanan na talaga. So kakarating niya lang. And nandito ako sa parting to. Ayan, hinihintay ko to siya na kumain. Actually busog na siya. Kasi nga kanina, medyo malaki or malawak yung area niya dito. Ayan, dito siya. Tapos nagkumpay pa talaga kaninang umaga. Kaya medyo busog na rin siya kahit papano. At yan guys, nandito na nga tayo sa may malapit sa kalsada. And hinahawakan ko lang yung tali niya. Ayan, nga pala. Para hindi siya lumagpas doon. In case na lumagpas, mahihila natin siya or mahahatak natin siya pabalik. So marami din palang iba ditong nakatali guys. Actually guys, disclaimer, hindi to amin guys, nalupain. Nakikiwi gamit lang po kami. Kasi maraming nagtatanong sa inyo or marami actually nag-comment na ang laki daw ng area namin. Actually hindi to amin Kumbaga nakigamit lang kami. Maraming iba din dito na naghahayop. Tapos tulad niyan, dito nila pinapastor o tinatali. Ayan, kaya kami din, ganun din yung ginagawa namin. Nagpapastol tapos nagtatali ng mga baka, ganun lang. Kasi medyo malaki nga yung area na to. Ayan, halos mga kapitbahay lang din namin talaga dito yung gumagamit sa area na to. And guys, so may nakita pala ako sa tapat ng kalsada. May nakasabit or ayan, ang daming lansones. Sureball ako dito guys, ang daming mga bata nito talagang tinatapunan to ng kahit anong bagay para makakuha lang. Ang dami pa naman nakakaakit tingnan. Ayan na guys, yung mga alaga. Ayan, nag-ano na kami. Nilagyan na namin sa designated place na pwede lang tulugan ngayong gabi. And ito yung isa. Ayan, pinaglapit-lapit lang namin sila para makita nila yung isa't isa. Itong isa, naglalaro pa. O diba? Sobrang putik na ng mukha. Tapos yung isa, tinatry niya na mapalapit dun sa isa dito sa naglalaro. Siguro gusto niya makipaglaro din or magkasta-kastahan silang dalawa. Kaya ganyan. Yung isa mas matanda yun, tapos itong isa is medyo bata pa to. Pero medyo malaki na rin yung katawan. Kahit pa paano. So, diba yung mukha? Para na siyang kalabaw. Para ka ng kalabaw, be. Diyan lang. Oh? Ginatingnan niya itong kasama niya. Kasi gustong makipaglaro. Basta busog na. Wala na. Maglaro na yan sila. Yung mukha niya puno na ng lupa. Oh, itong isa din. Louie, Ajay. Enough Jay ha, maliit ka ba ya Jay? Oh, ayan. Galaro na talaga basta ano na, busog na sila.
Kaya ganyan, galaro-laro na talaga. Oh. Itong isa gusto naman lumapit kay Treyon. Itong isa kay Treyon din. Kasi nga yung mukha ni Treyon, ayan. Pura nakagkabaw oh. Uy, yung paa niya, oh. Puno ng putik. Gasyong mga Treyon, oh, da. Di, naungusan ka. Oh, yung isa naman ang pasikat. Si Momo na ang pasikat. Yeah. Si Jai din, gahintay lang ng tsansa. Nagpasikat din. Wow. Yung mukha, ang dugit-dugit. Urot niya. Treyon. Treyon. Oh, ang mukha ni Treyon guys, oh. Oh. Napuno og lapok. Napuno ng putik, oh. Magnudnud pag yun. Ngek. Oh, ang puwet, oh, ang pitan. Bakit ang laki ng puwet? Shh, Momo. Ang laki mo pa naman. Ah, oh, yung puwitan din, pakimbot-kimbot na. Oh, come here. Dali. Dali. Ayaw mo? Sige na. Come here. Good job. Good job. Come here na. Dali. Sige na. Ah, bala ka oy. Kusog na ba kayo kamambak? Bye. Ayan guys, pinagtabi-tabi namin si Momo, si Jai, si Louie, tsaka itong isang makulit, si Treyon. Ayan, dito namin nilagay sila para magkakalapit lang. Di doon banda sa may kalsada kasi para na din iwas sa mga may mga trip eh. Kaya ganyan. So ngayon, ayan silang apat. Nakauwi na nga pala kami and i-update ko sa inyo yung ni-release natin nung nakaraang araw. Yung 3 anak niya tsaka yung isang inahin nandun sa likod. So tingnan natin sila sa ngayon. So makailang beses na rin ako nakapakain sa kanila. Siguro 2 beses na or pangatlo ngayong araw na to. And so far sa napansin ko, medyo okay na rin sila kahit papano sa area and nakikisama sila dun sa mga pato. So ipapakita ko yan sa inyo. Bungad agad silang 4. So yung nanay nila parang barkada lang nila. So dito ko sila nilagay, di ba guys? Nung nakaraan na vlog natin, ayan makikita nyo. Eto silang 4. So ayan, medyo maputik lang kasi nga nandito yung mga pato natin guys na maliliit. And yan yung sinasabi ko guys na nakikisama sila dito. Supposedly, pwede naman dun sila sa pinag-releasean ko. Kaya nga lang, siguro naghahanap ng pwedeng kalaro or kahit sino na makikita nila except sa kanilang isa't isa. Kaya ayan, nandito sila. And dun ko yan sila pinapakain banda. Tapos yung mga pato ay dito naman. So alam niyo naman, ang pato talagang ganyan yan sila guys. Maraming tubig. Yan yung pinakagusto nila. Kaya meron tayong painuman sa kanila. Eto, naglalagay ako ng tubig nila guys dun banda sa pinag-releasean ko. So napapansin ko rin na ubos yun. Siguro din dahil sa mga maliliit na patong to. Pero siguro kahit papano sila ay umiinom din. Kaya ayan na. So, marami na rin silang napapansin ko na kinakain na damo. Ayan, tulad niyan guys. 'Di ba? So, kumakain na sila ng damo. Siguro nagpapasanay na lang din kahit paano sa area. So, at least, ngayon, nandito na sila guys. Nakikihalubila na. Nakaraan nga ay dun lang sila banda sa pinag-releasean ko. So, sa ngayon ay nandito. So, palagay ko, dyan din sila lumalagi kapag gabi na dyan sa ilalim na yan. So, hindi yan sila mauulanan kasi lumang bahay namin to. So, ayan. At least, meron silang guide pa rin yung nanay nila. Tapos, medyo okay na sila sa area kahit papano. So, anytime soon, pwede natin kunin yung nanay para maligo natin, mapakondisyon. Tapos, magpaitlog ulit. Yun naman yung sa kabila, guys. So, nandyan yung ating isang tatay or isang lalaki rin. Nanggaling kasi siya mo raptor. And, ayan na. Medyo marami lang damo talaga dito, guys. Kasi nga, hindi na kami nag-breeding nung nakaraan. At walang kambing dito sa ngayon. So, sa susunod, kapag nanganak yung mga kambing namin, dito namin to, yun, plano sila ilagay o itatali para makakain yung kanilang mga bisiro. And, at nang maubos din talaga itong lahat ng to.
panigurado yan guys. Ayan oh. Sumasabit pa yung mga palwa nung ating niyog. So, ayan, sa susunod, tulad yan dyan guys, panigurado yan, mahahawan yan, or ano yung Bisaya, malilinis yan nila kapag nandito na yung ating mga kambing na nanganak na. So, ayan lang guys. And ayan oh, kumakain sila ng mga damo. At least guys, kahit paano may improvement, and hindi rin nila inaaway kahit paano itong mga maliliit nating pato, kasi kawawa naman guys pag inaway nila yan. Sureball ako masasaktan at hindi na talaga lalapit sa kanila. So napakakawawa kapag ganun. So yun lang yung video namin for today guys. Thank you again for watching and sana nag-enjoy kayo. If you haven't subscribed nga pala sa aming YouTube channel guys, please do consider subscribing. Also paki-follow na rin ang ating Facebook page guys. Inday Puy pa rin kami doon. So yun lang guys. Thank you again for watching. Goodbye everybody! Tayo sa may malapit sa kalsada. Pura nakagkabaw oh! Bungad agad silang apat. So kumakain na sila ng damo. Siguro